Malu ah. Iya, maluin ka lang. Itilik ko si Toro. Ano? Ditilik ko siya Toro. Oh, ditilik ko siya Toro. Malu, malu, ditilik ko siya Toro. Oh, ditilik ko siya Toro. Malu, ditilik ko siya Toro. Malu, malu, ditilik ko siya Toro. Oh, ditilik ko siya Toro. Malu, ditilik ko siya Toro. Oh, ditilik ko siya Toro. Malu, malu, ditilik ko siya Toro. Oh, ditilik ko siya Toro. Malu,